Hello guys! Today magluluto ako ng pork rib stew with mushroom and chestnut. Tara guys, samahan niyo po. Ito yung kanyang mga ingredients. Ayan. Tara let's! First is yung bawang. Yan. Fry mo muna yung bawang. Minced garlic. Kailangan marinate mo siya sa 1 tablespoon na Szechuan wine, 1 teaspoon yung chicken broth guys, tagyan nyo ng water. Okay? Oyster sauce. Lagay natin yung oyster sauce. And then next is yung dark soy sauce. Okay, the next is dark soy sauce. Then yung sugar. Very easy lang guys. Stew lang siya ito. Sugar. Okay. Ayan. Pakuluan lang natin siya. Mix lang natin siya ng bahagya. Okay. And then, guys, ayan, maglagay tayo ng kaunting mantika sa wok. Ipa-fry natin ang mushroom. Yung ating mushroom, still frying siya. O, pwede na natin siya ilagay. Okay. Ayan. Okay siya, guys. Takpan muna natin. Guys, buksan natin. Tignan natin. Ayan. Wow! Ang sarap. Ang sarap. Okay, takpan pa natin guys hanggang sa lumambot yung spare ribs.
check natin pag pag malambot na yung karne, pwede na natin ilagay yung ating chestnut. Ayan na, malambot na siya, guys. Okay. Ilagay natin ang ating chestnut. Yung chestnut na ito, guys, may balat ito, balatan natin. I-boil natin siya ng 2 minutes and then balatan. Then ito yung kanyang loob. Ayan. Ito yung kanyang laman. Okay, takpan natin ulit, guys, hanggang sa lumambot ang chestnut. Ito na. Lutong-luto na. Ayan. Very yummy. Ayan na, guys. Ready to serve na ito. Ihahain na natin. Okay, guys, sa tips ng paglagay ng mga ingredients, yung oyster sauce, guys, pwede natin ilagay siya for the last minute or pwede din natin isabay-sabay lahat. Mas gusto ko kasi yung oyster sauce ilagay siya sa isasabay ko ng lahat sa ingredients dahil gusto kong manuot yung oyster sauce sa karne para mas yummy siya. Guys, ayan na, ready to serve na. Ilalagay na natin siya sa plate. Sa serving plate. Wow! So yummy. Ayan na, guys. Delicious. Okay na. Okay, guys, ito na ang ating dish for tonight. Spareribs stew with mushroom and chestnut. Super yummy.